gabi sa tanan. Lukot tapod ko og bulanghoy. Hello, good morning. Luto rin ko sa fried chicken na. Tibok na manok. Bahin-bahin. Aba pa wings. Ito fry na ho. Diya ang backbones o liog diya. Aning di pako. Ang tangan nila ho o gulay nga batong. Gulay nga batong na punta. Kaming kanan. Ayan po sa tubangan. Kapag hindi pang tumhan na, ayaw ramong tanaw. Kapag ang luto-luto ang bidyo-bidyo haran ng inyong brand. Ang mapinigin nga, undang na kuno ko awa na kanko. Hidya, kaya na kuno ko iring. Na kuno ko dagway iring. Be, iring ba? Mumiyaw-miyaw dahil ni. Sabi lang. Kamusta ng tanan, diyan sa Cebu. Kamusta rin akong kusang mga amigo. Amigo o amiga. Mga malumong kasing-kasing. Good morning. Ito mga na akong iring. Good morning. Naong daw akong iring. Salamat. Thank you, Lord. Dulod sa message. Malabang ko daw kiring mo ako ng labot. Ito ako gaho. Baka ako kahit Diba? Morning day ni Ma'am Yuling Ayop. Morning Ma'am Sarah Layla Amid. Good morning. Yan sa mga isang teritoryo. Bala ko muna kong raw kiring. Salamat kayo. Huwag siyang inso diya sa Saudi. So, kumusta? Tapang diya kong taigso. Pangyatak. Pangyatak kalidad. Pangyatak. Nakagpag. Nakagbigas yun. Ulang pag-binuwi so mga karang kapag isang lawas kapag ikay-sikay ito karoon ako man-reclass awak may hindi mo siya mabawang na isang mga bata hindi akong pagpamaan sabi lang may gulay ko o itaw. Pag itong panahon diha, magmamakabalo dahil magyapon, mapalit o kandahaw, ang sugar langit, malimit, kandahaw. Pag may makatanong. Pag may namutan na, ang tiyo na, nakapit ako ng birthday precious. Ang tuba ko na ko. Ang na, maligid sa adyo. Napangalupad. Oy, kuan kapalit og ticket ng taon. Basta nga ligo mo kuha. Sabira. Ako sa dito sa printed birthday. Tamaan, tapos kinabuhi. Panganawang ko na kong iring. Salamat naman. Anong sadya sa Cebu? Noel Dominguez, Cebu Lugo. Hindi naglantas ang video. Lain, lingaw-lingaw. Awas kalaay. Ikaw, remembrance na mag-isipon, rasa, mag-isipon, kaya kita mamagos, kung naman kita isipon, naman
Ay, tubig-tubig naman. Nilabantawad nga kaming mga isong kurang wala na itong buhatan ng channel. Ito nilabantawad na sa unang panahon, sa unang kang nakatuloy ka nila by 4 years na pagka nag-deliver. Sa itong panahon sa unang panahon itong pastor yung pagpatay ng YouTube. Nabil, kita. Sa una, sa pag-kuhan, tugod. Ako itong 3 months. So, nakaginot ko. Namiso. Kapag tuwiga, naka-nakaado. Ano? Naginod na, magutang tagunong kabuan, atag kabuan. Kuday, nakasundo na rin kapugos. Nakasundo. Hi! Naligo na kamang galagita. Good morning. Ang gulay ko, manay fried chicken. Okay? Tapos na naligo. Si madam. Ito ay si ani. At sa taas maligo. At isa, pag makaliglit o kaligo, muna ang silong mula o. At kasi dahil yung silong tigbago. Ay, ilang ati at taas. Maglang ang gulay. Naminta na ang sibuyas. Wow! Pag-iitak video ko, ang followers kanunay ulit, meron na sila. Alis kanunay ng mga hili, nakuha kong followers, sinanay ulit. Kasi naglantaw sa ang video ng tanan, mauna, kaya ito sinanay, o pa nakaan hidaling baga, kami yung magumangkin. Side by side malagay mi dani ang laki o bangkang nanay ako ng body pag mga ibang patay walang mayon si Jag maglantaw ko Jag sa kuya ng luto makatawa si Jag may nagbubuin na sa alis siya may na ni Jag kita ang tulim mo sige may laba ko maluto ko mo ko ang hindi so, red follower, mas nanay. Ang tahan sarap gamay. Muna pamahaw ron. Gulay nga sitaw o fried chicken. Sitaw. Kamusta dito ang tanan? Lingaw-lingaw. Siri Ulrich, ma'am. Kabalik na bakas na yung nasod, ma'am. Nanabagyo is. Kamping kanunay, ma'am. Pili sa taghap. Morning. Jit Mendoza. Good morning po, diha. Okay, ma'am Idina. Orada. Aniti. Saliti. Good morning. Ano ang gulay? Ready na ang pamahaw sa mga kilos. Langan ko karon kayo kay pamo ko nag-prepare og baon mo jaw po. Ako yung ihanda mga baon. Okay. Mao naglangan-langan ko ron og istorya wa maras. Di magdali kay wa man rin giandaman nga baon. Ano lang Paris o gulay isang udto ang sakayang plano isang udto ay na may hinog saging magpipot ako ganito
Ano ka, be? Hindi ko na sila, be, yung kuya. Mawaing saging, kanang kalatang saging. Pangnagas. Ito, saging. Ano ka, be? Saging, palito, o suman bulanghoy, fried chicken, gulay, o isda. Mura man na. Pamahaw. Aron mabusog mga estudyante kay kuan na ba exam. A few moments later. Wala ka naman mga bata. Ang kalusag pa nilgi. Magang hinayhay niya mga puti. Mapan. A few moments later. Kadang sinigang, kung sinakapin, nanong mga estudyante, panatanood to. Basta lang yung exam, lagi na sila mag-ibawon. Kapdi naman na sila. Minsan, sinigang sa gabi. Tawa ninyo. Yung sinigang sa gabi. Paborito sa mga bata. Parang yung nagtangkong tataod. A few moments later. Sinigang. O, sinigang piki man na. Pero may walay okra, walay talong. Sabay mo, tangkong ragamay. Sana all. Mga naman kitagtangkong, taplakan man sa ang tinanaman to. Badi. Tampakan man nilagang kita ng matangkong. Tangkong. Kamera. Oh, kan sila nag-exam. Perfect siguro na sila. Ayra. Sigurado perfect na na. Yun lang. Yun lang. Asa? Tawag yung daddy. Sakyan lang, kung hindi ko. Dito. Sakyan lang, sa mobile. Pwede mo. Dapat ng sabaw ko ma. Sinigang gyapon sa payan. Ha? Sa mali pa sinigang sa payan na po. Adobo na. Ah, sa'yo mo? Adobo.
Adobo. Favorite kay ay. Minudo man gahapon, adobo, yung kabuntag. Kabuntag kuan. Marinate ko. Pork chop. Adobo. Ikaw to, adobo. Sana all. Last na ba no? Ito. Pwede pa. Kapahasang mga alaga. Mali pa din ng sinigang. Okay na na. Unjang hapon, sinigang gihapon. Natsapuira nag batong. Hala sila. Si Juan Russell. Juan sila long. Long! Siya pa, pero no. Hindi pa tumungan siya si Kuya. Okay. Ambot niya.